umaga na naman sa inyo, no? O sa araw na to ay subukan na naman nating maghunt ng alimokon, ano? At dala kong pangati ay si Kusa pa rin. At ito pala yung kasama ko. Ayan, yung dalawa. So, ayan mga kanter, shout out kay Kapanabrag TV, Kuya Glenn TV, at sa mga iba pa nating mga kanters dyan, shout out. No? Kasama natin, no? So, ayan mga kanter. At maghahanap pa tayo ng mapagsisitapan dahil medyo mahaba pa yung lalakarin namin. At maghahanap pa tayo ng spot na pwede nating mapagsasabitan. Si Kusa, atat na. So, let's go!
po ni Kusa kanina yung alpas mga kanter, no? Ay dito dumapo sa taas. At binabanatan sana ni Kusa na limliman sa pugad, kaso umalis siya, no? So wais na alpas yun. So subukan pa nating mag-sit up muli mga hunter. So ayan ka-hunter, nakita naman natin na pagkatapos nating i-sit up si Kusa ay umimbor ako, ay lumapit tong alpas na to. So dalawa sana sila kanina mga ka-hunter, kaso lang ay walang ipinamalas si Kusa na galawan, ano. So ang ginawa na lamang niya, dahil bilis lang ang paglapit ng alpas, ay talon na ng talon sa kanyang dapuan, ano. So hindi na niya alam kung ano ang gagawin niya, dahil napakabilis nga silang lumapit, no. Ayan, no. Yan, matanda na sila. So subukan pa nating mag-sit up muli.